date and time. Preferably atong date and time mas gwapo siya nga kanang gani atong date and time is recent, meaning mas gwapo siya nga kuan gani siya diri like 2023. So for example May, so Sir 5, let's start with Sir 5, let's say 15 2023. Okay, now so sir, see for example date and time, so assuming 8 to 5, so 8 hours. Question, na ba may dapat targeton nga duration, or let us say should we follow the core competency duration aning date and time? So the answer is dili siya mag-agad sa duration sa katong ato ang core competency. Now under sa circular number 089 katong 2019, so naay mandatory is IT or the supervised industry training nga gibutang ang TESDA. So under siya sa Annex A. So say for example rubber processing in situ, so this is the nominal training hours or under sa core competency. So mo ni siya ang iyahang time sa OJT 40. So nakabutang diari kung pila dapat ang i-target nga number of hours sa tuang OJT or the SIT. But sadly, dili tanang qualifications naay SIT. And dili common ang nadari duty care, lifeguard. So kung wala mo diari, then yung qualification na belong diri sa without mandatory SIT, which means pwede nga kamo lang ang magboto pila ka hours or ang school ang magboto pila ka hours. So muna siya dira. Okay, so going back. So mula yung buhaton mag-assign mo diari og kani. So that's all for the training plan. Okay, so moving on. Next is the required training facilities. So the same thing, UC and then yung mga LO, excluding katong giya sa to ang kuan ganina, self-assessment, then the training plan, tools, equipment, materials, and facilities. So pwede mo refer to our TR para or training regulation para sa mga tools nga kanang fit siya para aning mga task. This is 4.2-1. Okay, next is the form 4.2-2 or 0.2. Okay, so determining, validating, or current competency. So let's go back sa to ang self-assessment. So ganina akong gi-check is kanilang man. So this is the only thing akong ibutang diri sa under sa current competency. So mo lang siya ang journalize lang akong naa. And proof of evidence, pwede siya certificate of competency or certificate of employment. So mo siya ang usual nga proof of evidence. Okay. Next is 4.3. Okay. 4.3, comparing and cross-matching of competencies. So under sa 4.3, kaning columns are required units. So ato lang ibutang diri tanan na nga UC. So UC1, UC2, UC3, UC4, UC5. And ang katong naka-yes, for example, yes man ako ang journalize, ibutang nako sa current competency. Ang katong mga naka-no is the training gaps. So previously siya lang man ako ang yes, so kani siya dapat naani siya sa pikas na side. Meaning mo niya to ang mga training gaps. These are the unit of competencies na necessary gud siya matudlo sa tuang estudyante. Okay. So 4.3 check. Next is 4.4. Okay. So this time ang atuan na pong i-focus is on the training ang gaps. So muni ang mga user LOs nga atuang gipang no previously. So under sa gaps, ang atong ibuta lang is ang atuan na lang mga using gipang no. Okay, so going back with the self-assessment checklist. So ginaw na ko si post transaction, copy. And then
paste. Next. Paste. Until mahurot siya tanan. Next, module title or module of instruction. So, copy and paste. So, ato siyang i-change into module title. So, ang post, tumagan tog ing, posting. Next, preparing trial balance. So, list down all the unit of competency nga to ang ginaw ganina. Pretohon niyo siya dre. So, ana na siya. Now, duration or the number of hours. So, ahata mo ko og duration. So, for the duration, let's open again ang atuang training plan. Okay, so natin nakabutang pila ka hours di ari sa atuang training plan. So, for example, prepare financial reports natay 24 hours. So, ato siya yung butang din 24 hours. Prepare siya. So, the number of hours in the under sa duration column is mag-agad ka sa training plan nga imong gibuhat ta ganina. So, okay. Okay, next. Next, after sa training na to is kanina siyang class progress chart. Okay. Class progress chart. Ang atong buhaton lang is qualification, your NC2. Then, trainer, you yourself. Date started. Balik na po ka sa training plan. Training plan. Tara. Musta to nga date nag-start ang imuhang gibutang di ari. So, i-copy na ko siya. So, for example, ni-paste na ko di area. Na siya. Target date finished. Okay. So, ang imuhang target nga mag-end ang imuhang training plan again. So, sa ito'y pinaka-last ni mga day during imuhang gi-assign. Or pinaka-last nga date. Okay. So, mo to siya ang ito'y butang di area. Okay, next. Student name. So, pwede mo butang at least 5. And then, ang imuhang UC or Unit of Competency 1, UC 2. So, tanang UC ibutang sa babaw. Then, kani siya is, muna siya ang number of learning outcomes under ani nga UC. So, kung makita niyo na J, we'll be using variable lang. So, say for example, J man siya nag-start dira. So, J lang po ang ibutang dari Or you can use any letters of the alphabet as long as pwede niyo siya mabutang diri sa ubos niya siyang ma-justify. Meaning, J1 stands for prepare chart of accounts learning outcome nga kuan. So, ana siya. Ay legend. Okay. So, I hope wala tay questions regarding sa class progress chart.